Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word, and this time ang gagawin naman natin ay may theme na elegant pink flowers na pang wedding invitation, pero pwede nyo din itong gamitin na pang debut invitation or 18th birthday dahil swak din ito or maganda nitong gamitin para sa inyong debut invitation. So napaka-elegant nitong pink flowers natin para sa ating wedding invitation. So kung gusto nyo gamitin ito, isang image lang yung kailangan natin dito at ito ay ang pink flowers. So yun lang yung kailangan natin i-search dyan sa Google. Pero meron akong good news dahil ang image na ginamit ko dito is nandyan sa description box. So kailangan nyo na lang i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kayo kapag gagawin na ang layout na ito. At meron pa akong isang good news dahil kung ikaw ay tamad na or hindi mo kayang gawin ang layout na ito or wala kang time at gusto mo na instant na mayroon ka ng wedding invitation or layout para sa iyong event, ang layout na ito is available for purchase. Kailangan mo na lang ako na i-email nandyan sa description box ng aking email. So mag-email ka lang sa akin kung gusto mo na i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na mag-experiment at gumawa ng sarili mong layout, pwede din naman. Download mo na lang yung image na kailangan dito at ilagay sa isang folder para madali na lang sa'yo na gawin ang layout na ito. So kung gusto mo nang gawin ang layout na ito at ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So ayun, meron na tayo itong elegant pink flowers na pang wedding invitation, pero pwede nyo din itong gamitin para sa inyong tibu invitation or 18th birthday. So sana gusto ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa ating next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!